Dear Manong Nene. Kada ito di pagayam niyo ni Manong yun, Nemi Ruiz. Kada padaanan niyo di pagkasalitaan ni Veronica. Feeling rich. Nagpamarang baknang ni Veronica. Ayat na laeng ti makasilo iti baknang. Ngamin dumadoktalan ti kinapod no. Anyan tungarat mapasamak. Naskang gadi. Nagpamarang ka baknang tapno. maka gayem ka iti baknang. Siya klaeng ti anak puno bunga ti anayat datatang kaninanang Manong Nemi. Agned kami iti basit laeng nga balay. Umanay laeng para kata kami. Basit nga salas, basit nga kusina, dua a kwarto, Manong Nemi, kwarto dananang kinitatang ken kwarto. Adla banyo, Manong Nemi. Adla kami ti may sa nga syudad, iso na laeng ta. Hambat makunang skwateran. Napintas mo tayan mi Manong Nemi. Tadaas rin kami ti kalsada. Tadatang gininanang Manong Nemi kataklaklako dalang kadagiti nalaka nga arwaten. When datay RTW, ready to wear, iti bangketa. Nga po ta siyak lang ti anak na Manong Nemi kat siyempre. O mati sa baling nga paggustusan dan, no di siya. So nga, imparwam ko matin Manong Nemi, no kasta nga mapangka mag-shopping, Manong Nemi, tadamas sa apol ko di eskwela, kita, nanaro na idubingak pa, Manong Nemi, hanak pa basa. No, pagkatangag, iti ayayam ko idi Manong. Pilyen daw, jacket dito lang, tang. Anak, napindas dito, napindas ang naglaka. Diyan nanginginat kahit ko, Wan nga napin, jacket deta ko. Basta kahit ko dangina. Handon nga reklamo Manong Nemi di tatang gininanang tagkinita da. Alala, kat kakaiso nga anak ta. At matigatang ta dison. Unang nairan ta na kita tumo. Hanggang gri-grin, bakit? Basta ti anak ta. Amin na pagayatan ti anak ta. Edad ta. Pakaragsakan naman din. Kahit na nasawain Manong Nemi, jak kayat iti agarwat, iti nalakalaeng nga rawatin. Amok matagpili Manong. Nung na dyan nanginat, presyo na. Siyempre, napintas. Nung laka akit dalaka, lokal. Sapatos, basta napipintas nga arawatin. Kwentas, aritos, Manong Nemi, porselas. Diyak pinanunot Manong Nemi tirigat, dagiti naganak kaniyak, nga agasada, nga pukpukaw, di bangketa, Manong Nemi, nga mapangumatang, karigdi taglako da nga rawaten, kadan dumapay. Agpilak piti si daen. Tsaka dadang si daen nang. Anak, ito nang bigat lahingin nga gumatang ng tiyamas. Kasi tsaka mga ano sa nga na imas. Ala, ba mga rota, tumarahay ka mamang gumatang. Kunang tumatan ni tatang Manong. Talaga nga, mapakayat ko Manong Nemi, matungpal lata amin na kayat ko. Hindi agbasak Manong Nemi, siyak pa yun tinangpili no sa dinut pagbasaak. Aday unay anak, sa may sakit, agbayad ka sa jay. Dito'y kat libre. Diyak kayat. Basta diyak kayat ko. Dito'y kayat, di hanak agot ta nagbasbasan. Anak, sante nga baknang. Wala nga siyaklat ka, kaiso ng anak yo. Ano kung masabali pag gusto nyo? Dumit magangganan siya yo. Adari kiti kong dawing ako maganan siya, may kinitatang mo. Hindi sanak na tagbasbasa nga ro din. Pambarag to Manong Nemi pa-uyo. Sa anak to namang mangan. Ore mabisbisinak to. Ay ayaw nagtumutan, sige anak. Umekar manganin akit, madinong sakit ka. Pumangit ka na ko, akit nakabimpinas ka kat. Itad mi amin nakasapo naman ha. Kakaiso na nga siksika lang ti anak mi. Kahit nangasawan Manong Nemi, iti exclusive nga eskwela, alagat babak na adag iti makapulapol ko. So nalaing ta, ilimlimit ko Manong Nemi, iti kasla, ada nang itulod kanya nga driver mi. Nagradwarak nga ron, Manong Nemi, elementarya, alagat nakarwarak mo, numamay sana ka nalaing.
Kastamat idin ti adak iti high school. Almost manong naimi babaklang di kiti makapulpulapul ko. Umapapalak ang para kanya kakit baknangak met. At kastamat ti pamati da kanyak manong naimi. Adaan kam tinapindas nga balay, ada mang itultulnog kanyak nga driver, ada umay mang sunsundo kanya. Napipindas di kita rawatak, talagamat nga napipintas. Jack kayat, hagaruat sa nga napintas, sa nga nangina, manong na yung pagananok na ganito, gila ko datatang ginanang di bangketa, nakaluklukal. Naging ka nagraduara ko niti high school manong na yun. Ngayon itad, minakaykayat ko. Feeling rich nga. At dagiti kong dawi manong na yun, makikaruba, dagiti pada datatang kininanang ngaglaklaw ko iti bangketa. Nakapimpintes dati anak yung losing. Ken pedring. Ore no adda dito balayo kat. Nakasudlat at kwentas na. Nakaseksiksi nakashort. Kinapo talaga nga. Kaslamay sa nga artista. Kaslamay sa nga anak tibak nang. Kung kunano kan manong nemi di kiti umay. Ito talaga mo talaga lakak mo tibak nang. Ba? Kunak no ka? Kakaiso na nga anak mi iso na kapsat iso nga itad mi amin nga kasapulan na apakaragsakan na. Unang baka kaindon no agkid daw ka na kayo tas anyo kabailan kat baka kagura na kayo to. Aging nga kabailan mi ipaay mi. Amin nga tang itad na uno kidawan na kat kabailan nyo. Hana nga tamat kidawan na tayo hami kabailan. Kasla ko matikotse. Hanamat kid-kidawan. Umanahin nga dari kilami nga taxi. Nga umay mga alak yung kuwana kid mangsunsundo keng kuwana. Bakit? Di kayo marigatan nga manggastos keng kuwana. Ang kami marigatan nga buta. Ipapaimiti amin. Taura guutang kayon. Basta para ti anak mi. Muna ko magbibiyang data nga bakit? Kung kunak no ka manong namin o da umay makikaruba kita siyak ti pagsasalitaan da. Iti man nagbasa ko niti college, manong nemi, siyempre, ti pinilik ng eskwela, pagbasaan. Mayat da manunusan. Iso manong nemi, ti nagbasa. Feeling rich ka nun. At the taxi, manong nemi, may mga alakanyak. Sanak to itulnog. Ngayon iti medyo adayo, tap na handa makita, ka taxi, ti paglugluganak. Medyo magbagnag to na, sumrek at compound. Dito yung manong naming nakapulapol ko, dikiti classmate ko, may sa katakwada ni Lester, ni Judith, ni Telma, hasta mitan ka ni Edgar. When? Kat ko nangarot kanya ni Lester. Hello, Veronica. Yes. Mabaling ka dito yung mangaram ka ka? Ang pinito ti panunod ko, Lester. Masapol nga, ipas na ko pala tagbasa. Nakamabayan ka daddy ka ni mami, no? Mali, saan ko matungpal ti? Kasi kita kakapsat ko, kita graduated na amin yan. At the doktor, at the attorney, at the architect, at the nurse. Uy. Talagang superman, kita kakapsat mo niya. Among katsak ti burdek, kayat da daddy ka ni mami nga sa anak pala makilingan. Daddy ka ni mami? Yes. Ano ko mga awag ko kada tatang, nanang, nay, tay? Oh, cheap naman. Da kayo, Lester, awag mo kini father mo, mother mo. Daddy met, kan mami. Matlagayam. Istagayam niya. Ano, negosyo the parents mo. Da paktorya da iti lupot. Paktorya ti lupot? Ada negosyo da, paktorya ti lupot. Diyos ko, naglakla ko dalit na bangketa. Kunak na tinakam. Nagsisigad kam nga road manong name, siyempre, makikita kita, damang itultulog ka na kuha nga kotse. Pinikuhan manong name, kat da kanunti ang kasariling ang kotse na tapos nag-drive da. Yung tunod-dumteng kanuntos itong atawan. No during vacant period manong name
At damay sa katakwada nga agawis. Let's go, siyak ti taya. Intagit snacks. Oh, Veronica, si kantumat sumublat ng bigat. Yes, why not? Ore no manu tayo, ore sa dino papanan tayo. Siyak ti sagot. Ama, yun to no, dumawatak tong kadatatang kininanang. Nang, schedule ko ito, tagpamerienda, kadagiting friends ko. Nayunan niya kwarta ka. Mano, iba ka, ay nagatunan ako. Ay sasapo, awag kwarta tayo kasta. Schedule ko tagpamerienda, saan nyo, saan takikan? Anong nga, iba ka itong awang kwarta? Iba kang hanggalang ted? Kati awag ko kada kayo, ibagbaga kit daddy kin mami. Anak, apa namin kastoy ka? Ano nga talaga tarantam? Ha? Hindi ko akit talagang palmalumusan na kalata. Hindi mo kadagito yung marigatan kami na ta. Siyempre, nagngihina. Nagtakkel ti magastos mo iti pagbasaam. Kakasi kam lang ang may remedyo kinitatang mo. Adun ti utang tayo. Hindi kayat, di sa anak lang basbasan. Nagtalawahon, makamo kayo, hindi papasama kanyak. Saan kumamad ka sa anak? Mawatam kumamad tirigat mi kanitatang mo. Kit kabailan nyo, deta. Sisak lang ta, anak yo. Kaya Diyos awan. Hanyong ipay kanyak? E din to tasyak lang timugbugtong anak yo. No, dadagas ka mapasama kay kanyak. Gaputosan nyo parang pagusto ti kahit ko. Di kaya nga tama konsensya, at tapay anak yun nakuhan. Alala, kisayak pa lang aro dati po unak, agatang ako maitakat. Dati anak, ato pala kami nga sa uyo. No iti ko mapalang intedyo di awanin sa o. Sige na kon. Maganan ti nga, ipas nagmatagbasa, awan ti pagdanagan nyo nang. Numakanubiyo ak itibak nang. Iti, awan doon ti problema. Ora sa anak to nagradradwar, bak nang asawak. Anak, ti pamati ka didi kagayim mo, kan kaskulam, kit bak nang ka. Ano ko mo? Kabaylan to kayo kung makarot ti mapan, agbasa ti kastang eskwela, no saan nga bak nang? Ikasano numamon da, no saan nga bak nang? Andan tumamuan, nang, tang, nakon. Nag-propose ni Lester manong name ni adda kami ni second year college. Lester, kunakmat ka nga saan pa nga panahon para kanya. Hindi ka mabaling nga siyak nagbaling inspirasyon mo. Nakayat mo, sa Jabalayo kami mismo tumayak. Tapos no, mamamok na dadadakin ni mamim. Ay, saan? Stricto da. Napipepa nga siyak ti awisag Jabalayo. Ngamti sikat umay balay. Kasi taga di, strict dati ka ni mami. So nga saan ka umay balay. Sige, no kahit mo si kangarti mamuk kada dati ka ni maming ko. Kaya da ka nung mamamukit. Kaputi bagbag katakwada nga, at nakaskin ka, tipintas na, padami nga baknang, padatayo nga baknang ko na, iya mamuktokin. Kaya? Sige. Di si kunam, di si kati mga awis kanya. Inawis nagpay sumarong na imi, iti may isang lance. Apo, nagtakil di balay ta. Inyam amunak. Mami, Daddy, isa tayo magbaga ka na kayo kang kanayin, magbaga ka istoryaan ni Veronica. Tagbalinto nga manukang iyo, palubos tiyapo. Indundumting. Ay, maragsakan kaming makamamo, kang kaiha. Tiyak balinto nga manok ang mi. Baling nga asawa, iti burdak mga anak mi. Burdak ka kanumat kat? Ay, burdak ka mat, ma'am, sir. Oh, ada ka ng paktorya, ang negosyo na kiti parents mo. Paktorya ti lupot. Ah, I see. Manong Naimi, siyempre nakilanglangan nga ng kadanganangan kadakwada, hindi pa lang ubingak nga nalingak ng kutsara, kan sa anak nga maboblag, feeling rich nga nun, panagtignay di bakna.
Kahit mimit nga mama mo kumanig iti parents mo, iya. Dumdeng ka nito, ma'am, sir. Sa bagay, ubing kay pala, ha? Isa tayo magbagami ni Lester nga, kami ko maipalubos kang ko nga admad ti girlfriend ng kabuta. Sika ka na inspirasyon na isa nga palubusan mi angem laglagi penyo. Hang kaya glablabes. Nasapol nga holding hands lang. Tapos di kas tagat saan nga matunda iti panagbasa yo. Manong nemi na aklon ko ni Lester nga dinauras. Narakop na kong tiloko. Uy, at dati sa eskwela. Mana, no? Gabot pat-pati ko na. I love you. I love you too, Lester. Yung sampala, sangad dito, no kayat mo? Ito no, Romar tayo na malem. Ito to, mangan, iti restaurant, dinner ta. Oh, siyak di maka mo. Amok ang sikat maka mo, kapag sikat lalaki. Ngam no kas bagarigan na kayat mo nga siya tagpala di han siya ka siya lalaki. Thank you. Kan indatog shopping ti regaluang ka kadag iti kursunada. Talaga? Kahit mo tinangin nga kwentas ng ti kwentas mo? Daritos mo? Ken kasapulang nga the engagement ring. Ngaitid ko ken ka. Ta nakapinpitas kasing singa nakangin-ngina. Sana, Lester. Amaw ni pagkarup mo. No. Kabailak. Okay ka dadadi ka ni Mami. No. Aggastusak para itipat-patay ko. Okay ka dakwada. Baka no, madamdama, away sa nakto biglang liko. Ano kayat mo? Tsak kayat. Sa bagay, hampay lang orumbeng. Baka kiti no. Ngam santang itulok ka, nagsikog ka, control ta. No, diyan kayat, Lester. Ngayon sana kasi murot manong naming nga nag-dinner. Baka no, sa balit pang ipananakan niya ko na. Nakaragraksak nga ron manong naming si Mang Pedro di Balay. Huwain, itutulod na kon manong naming ti taxi. Takonak kini Lester manong naming jak kahit pa itulod kang kuana. Huwain, baka makita na naganak ka niya. Iso ka nagtaksi aklat na manong naming nga nag-awi. Oh, naragsak ta anak mi. Kat naragsak kayo mo ito naragsakak. Nang. Ay, kat, nalala. Ipas mo nagbasa, iyarato mi ti bagimi para ti panagbasa man. Jesus, marigregatan kami. Di mo lamo, tinigat mi kinitatang mo anak. Kas makita mi kinitatang mo na yung kutong pa yan. Tapi ko mga kutong. Ag-double job pa yan. Agpasada pa iti. Pati rabiin, di mo kadbadlaw ya. Tapno lang maipahin mi ti kasapula man. Nang? Ito naman pa nagdebok. Nagdebok ka? Masapol nga yung grande. Ano yan? Anak, kasagagangin ito na tama. Anong birthday ka? Gagangin. Nang, amamang pangag-birthday. Diba? Manipod, may santitawan ko. Oh. Ito pa nagdebok mo ito agad. Grande mo ito. Oh. Tawisak to dagiti ka eskwela. Yung amok to kada kayo dati boyfriend ko. Boyfriend ko nga, baklang. Inaiban na pa yung balayda. Namamu ko dagiti parents na. Abay, met. Anak ang grande nga ron. Iti may isang nakil nga balay. Di pagyanan tayo, pakaangayan na. Unasan kat function hall. Masapul ang grande tang nang ada manungaletson kada ano. Basta ting grande. Panagdebuti may isang kaskanya nga baklang. Kung saan timat nga baklang anak. Wala nga mga tikas kolak, amuda baklang nga. Kadabi kami nga nagpamarag ka. Dito kayo kapag birthday, wala ka anak yun, ang talawa ko. Anak, sa amin nga kabailan. Kabailan nyo. Pangalante kumatingarot pa. Tilang rentan di function hall. Ay sus, apo aya. Sa eleksyon nga bagbagam, idin to tanong birthday kakit gagangin lang ang manglutot at pansit.
Ada barbecue nan kan, ada hotdog nan. Isa tayo bagam nga letson. Kada, asus, kaya po yan. Di yung kayat? Amin sa laklag, debo. Sige, no, saan nyo kayat? No, saan nyo ipamuspusan? Kaya nga pilitan. Ngamitapay. Rugya akong taglindinday, isang sangit. Yak pa yun, may pasnek, di pa nagbasak. Manong name saan nga nagkari datatang kininanang kanidi akong daway ngim amok nga pagsasaritaan da. Siya nga kakaiso ng anak da. Apay kadumang di tayo pamuspusan. Maminsan lang ang agnebo. Maminsan lang ang tawan ti 18. Siyempre iso tumatunag kong daway nga iyam amok datatang kininanang kinilester baka ayban na ito pwede kiti parents na. Siyempre yung pakaabok ka na kwada nga da paktorya, tilupot, datatang kaninanang, uno daddy ka ni mami. Sa kasangayak, agdebuak, gagangay laing. Naku, huwag na lang. Manong naimi maininaw day ta apa nakaisagan at panagdebuk. Sinulsod nga ron ni Lester kanya. Tunagan birthday mo. Umuna na kang debungin siya. Si Dekan eh. Ito na no. Ito na 18. Kanating nga bulan? Next week na. Advance happy birthday. Si Greg, grande ah. Panagdebo. Gagangin to lang eh. Sa ngamin gayat dadadi ka ni mami ang gastos ka unay eh. Kita rin ang gagangin. Basta umay kami kada kita eh. Siya kada kita barkata tayo. Hey, Judith, Telma, Edgar. Agdebo to no 18. Mamantay ito magka-atendar. Kasi siyempre pagkita nga saan? Agagayam tagayam. Sige. Pakamuk to kayo doon no ti location na. Baka no, may santo nga nabintas kan function hall. Hanga di balayo? Pimpinas function hall eh. Manang name iti may sagundaway ng kasasaritak manindatatang kininanang. Anatang, nang, nakasaga na kayon? Anak. Ado na yung utang mi. Nga pagpupuunan. Tapno, umadado na kita tagila ko mi nga. Arwaten, bangketa. Kat no umutang kami manin. Baka no, sanda kami nga po utangan. Nang, maminsan lang ti makatawid. Ura sana to ang agpapaalan sa mga saruno na ito lang pa nagtibok. Kan may sagana nga nalaing. May programa nga nalaing. Siya kung ti makamo mangkita ka na kita'y alaik nga ag-MC. Kanda dumapay. Katuwain upaam to pwede kita'y. Gawa na siyempre. At nga ron agtrabaho nga untandan na. Daka ito tiba ka mo, no sino ti mang-cater. Una di function hall nga pakaangayan na, iso daw pa yung mang-cater, di ba? Ala, mapanto magkisarili ni tatang mo na amon na, no, kasano, no, nang maminsan lang, ito ang anta ko na. Uy, nalak ko, amin na pagkaragsa kami, tidmikan ka. Hindi may isa nga sarda manon name. Pinagunyanak ni nanang. Adakti silad ko din. Madamahak nga makichat-chat. Kiniya Lester. Tanong na duwa manong name ag-video call. Sulitak. Taririgod daw manong name nga naka-oyo si Suna. Kahit nakanumat nga agoyo sak. Taglukod yung Lesterin. Sa mesa. Diyak kahit nga ipakita silad ko. Kakasik lamang ilang-langad no ka. Ipopokus ko lang tama itingatro ko. Di pagkik. Di na makita kagagagi lang silid ko. Na nga ba eh. Ada umay mang pasyar kang ka. Mang pasyar? Kaano ba nga palubusan yung mang pasyar kanyak? Ninanang mat. Wala nagpakpakaa sila una eh. Kadwa may tibangketa. Hala? Isot na may sa katulungan ni tatang mo. Nakababain.
Iso pa iti pan naka bridge me, panakarang timing, umutang ka, nagitay, ama mo na pagutangan. Sino na tayo? Kit rumor ka kami na, tapno mamamom. Remuarak, nalipatak manong namit eh, nang isublit ni Brock. Naka-shortak. Naglungko na to yun, mulmulagatan ng tilangak. Ay, mabit lang. Nagsubli ak ti silid ko, nagsorte mo tanda dyan nga lalaki. Nakikita ng tibarokong ko. Nagsubli ako manong namit, nakasuot ko na ti Brock. Ay, sino ka? Siyak ni Dudong. Nagan mo langin. Nagbadi. Lokal, Dudong. Junior. Ngayon Dudong ti awag na kanyak. Amin nakalagip ka man, umay mo ang pasyaran niya. Kita ka lang makita. Makit-kita na ng dinakpampansinin. No, umay ka dyan bangketa. Agabi lang ti pwestuyo. Pwestuyo kan ti pwestok. Naglaklako ka man dyan bangketa. Kinapot nuna. Nabayagan nga. Kidawag ka natatangin na ng mungo may kapasyaran. Dudong, no agayat ka kanyak, huwag na. Ada boyfriend kon. Baknang. Napana kon di balayda. Nagtakkel ti balayda. Namamukon da dati kini mami na. Iso nga agaram ka, haan mo yung tultuloy. Hindi ba lang kursunada kayo? Harig na kung nagtinakam kong padpadakilan ka. Abay mo na taon mo? 28. 10 years, di ba? Ita. Ako pa asawam? Sika nga rin padpadakilan. Marurahin na, kag-matured. Ito makapagturpos kan. Kanandun itong trabaho. Balin sigurong ijayak itong tiya. Will you marry me? Ambisyoso ka matin nga. Taga-bangketo? Taga-bangketa? Malaks di pwesto kiti bangketa. Ang gatak pa karigiti lupot. Nga i-deliver ko karigiti na dumado mga ili. Sakti mang supply karigiti lakoda. Adalugan mo? Adalang pick up. Gagangay lang. Ni Lester, ada kotse na. Ken nabintas to akotse. Ada balay mo? Balay mi karagin naganak kanya. Ako pa solo ko balay. Indon ada sawa ko na pagbalayak ton. Agbalay kam ton. Mabalay nak tinakkel. Hamat nga dakkel. Gagangay lang. Hang maslip na. Agbagyo. I love you, Veronica. Sorry, Dodong. Ni madam boyfriend ko. Lester tinagan na baknang da. Hanggang pa yung nagkasar eh. Saan nagto sumarating ang mga alukoy tarik nam? Aging nga nawaya ka. Ken saan man sumarating mang tulong na datatang gininanang mo. Tapno di kastagat. Umasan sungat ti biyag da. Biyag yun. Kinapod na. Naksayak ti po unak. Gabutan niya. Ada utang da kanya ke. Ay, agsingsingir ka kadi. Kahit pagbagang kanya. Han, anak singsingir. Kahit nangasawan, tultulungak datatang kininanang mo para di panagkasapulan nyo. Nangaroon natin panagbasam. Imbaga da ka din ka nga kahit ko ti yung grande nga pa nagdibo. Imbagadan. Baka nasandang maipay. Agtalawk lakid di. Pauyuak. Hindi mapanag tasadak masarsarakan. Kami namin nakastakan. Anong kastak? Nga nagbalin kang baknang. Iti imatang na kita kaskulaam. Kasano na maamon da tipod no? Kasano na maamon ni Lester tipod no? Masaan ka amaging ambaknang? Patsam na tanga, ayatan na kamay lang? E di, hangko ibakpaka mo. Awan ti paliman ka dun tulong tao. Veronica,
Kasyam ko man nagiti parents mo. Alam ko matbibiyang mo. Nagawid kan. Kahit mo ti ingrante nga, di po? Kahit ko. Ore saan nga kabilan ti parents mo? Masapol nga aramidan da. Tulungan mi da. No talaga iba't patignak, tulungan mi da, Dodong. Di ba si kamat lamang magbagang tulungan mi da? Di nayunam da di utang daking ka. Kung saan ka tulungan mi da, no mas dagdag at pagutangan da. Wala. Baka danam-namam kanyak, no pagarikan tulungan na. Mangibaga ka lang sa bali. Awan lang sa serbi na dyan, ang krante, pamarang laing eh. Kahit kung harod nga, ipanagnag ka na classmate ko, naging barakada, kananong ka na nga baknangak. Di mo ka di mawatan? Iso taragsak ko. Naragsak lang una yun, no? Nakadadun to tao, nga babaknang, nga umay to naging parents ni Lester. Siyempre, agregalo da. Kahit no agregalo da, saan nga sinsinan ti regalo da? Manong Nemi, inaramid nga talaga datatang kininanang ti amin. Babaeng kano ti tulong ni Dudong. Uwen Manong Nemi na isagana ti amin. Uwen. Iti dumtengan day tanga aldaw Manong Nemi. Happy birthday anak. Agyam anak nang. Happy birthday no. Sus. Tang apay. Awan. Ang angalin ni tatang mong ikaligatan na latati. Nagtrabaho tapno lang may paimiti kayat mi. Kayat mo nga para kang kaanak. Agreklamo kaysa. Ani bagbagami lang ti pudno. Ang angalin ni tatang mga sakit. Ang kabilitan lang nagtrabaho. Tapno di kastagat. Makabayad na ti utang. Kan kastamot nga. Agbiag tayo. May paimiti ka sa pulam. Tinabak na nga ka sa pulam, anak. Siguro, dahil pa nag-birthday mo, patgan mitikid daw mo, naman pinailom-lom tayo ti utang. No, danto pa sa bali, anak, makasamin to may pakay. Ag-surrender kami. Pag gusto na ka lang ita. Babayin ti tulong ni Dudong.